Itong lulutuin natin ngayon ay paborito ko talaga dahil napakalinamnam na at malasang malasa pa. Kaya nga siguradong mapaparami ang kanin mo dito. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng pork liampo na parang adobo, pero hindi. At samahan pa natin yan ng itlog ng pugo. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Pork belly o liampo. Itlog ng pugo. Sibuyas, 2 hiwa yan. Yun yung pahaba. Ito naman yung rings. Bawang, chinop ko lang yan. Brown sugar. Oyster sauce, soy sauce, Worcestershire sauce, lime or calamansi, at Knorr pork cube. Bukod dito, gagamit din tayo ng tubig, ng mantika, ng asin, at ng ground black pepper. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Bisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Kung handa na kayo, tara! Umpisahan na natin to. Una ko niluluto dito yung itlog. Nilalaga ko lang yan at regular na paglaga lang. So pinainit ko na tong wok at naglagay ako ng tubig. Pinapakuluan ko lang yung tubig. Siyempre, takpan natin para mas mabilis na kumulo. At eto once na kumulo na ng tuluyan yung tubig na katulad nito, yung nagro-rolling boil na, ilagay na natin isa-isa yung itlog ng pugo. Dahan-dahan lang yung paglagay para hindi ito mag-crack. At pagkalagay nga, pinapabayaan ko uli na kumulo yung tubig. Kasi di ba pag nilagay natin magsa-stop yung pagkakulo, pakuluin natin uli ng tuluyan at magbilang lang tayo ng 2 minutes. Basta ang maximum dito is 3 minutes para nang sa ganun hindi naman ma-overcook yung itlog. Sabay lipat nito sa bowl at pinupuno ko ng tubig yung bowl para mas mabilis na mag-cool down yung itlog. At pagkatapos nga ay isa-isa ko na itong binabalatan. Ngayong ready na yung itlog, pwede na tayong mag-isa. Pinainit ko lang itong wok. At naglagay na ako ng mantika dito. Una kong ginigisa yung sibuyas. Importante na naka-high heat tayo dito At iginigisa ko lang itong sibuyas hanggang sa lumambot. Pagdating nga para dun sa sibuyas, may 2 tayong hiwa na ginamit, di ba? Yung pahabang hiwa, yung una nating ginigisa. Once na malambot na yung sibuyas, malalaman nyo rin yan dahil naghihiwalay na yung mga layers, di ba? Ilagay na natin yung bawang kaagad. Mas maraming bawang, mas masarap. Kaya nga isang buong bawang yung ginamit ko dito At pagdating nga pala sa pag-prepare ng bawang, simple lang yung ginawa ko. Bahagya ko lang tong crinash at chinop ko lang. Hindi ko na hiniwa ng sobrang liit, yung sakto lang. At niluluto ko lang itong bawang hanggang mag-umpisa ng mag-light brown. Hindi natin kailangan ipa-brown ng mabuti ito Baka masunog kasi Sabay lagay na ng pork belly. Pagdating naman dito sa hiwa ng pork belly, nasa sa inyo kung gaano kalaki. Yung ginawa ko, mas maliit sa adobo cut. Eto, explain ko. Yung nakikita niyo ngayon, yan yung adobo cut. Pero hinati ko pa sa gitna yan, para mas lumiit. Ibig sabihin kasi yan, mas mabilis na maluluto at mas mabilis din nalalambot. At kadalasan ang sinasabi ko sa inyo, di ba? Igisa lang natin yung pork hanggang sa maging light brown na yung kulay. Pero may exception tayo for this one. Mas gusto ko kasi dito na talagang ginigisang mabuti to the point na nagmi-medium brown na siya. Siguro hanggang mga 5 minutes ng pag-isa. Basta ang importante dyan, halu-haluin nyo lang para yung mga part na nasa ilalim hindi nasusunog. Konting tiyaga lang sa paghalo. Mas magiging maayos kasi yung texture nitong meat pagkatapos nating lutuin. Mapapansin niyo na okay na to kapag bumabaw na yung paligid nyo. At yan guys, okay na tong ating ginigisa. Ibig sabihin, pwede na nating ilagay yung mga seasoning. Isa-isayin natin. Una kong nilalagay dito, yung toyo or soy sauce. Next naman, yung paborito kong sauce, yung Worcestershire sauce. Sige nga, spell Worcestershire. Sige na nga, toyo na nga lang paborito ko.
Anyway guys, pagkalagay ng Worcestershire, ilagay na rin natin itong oyster sauce. At pagkatapos nyan, haluin lang natin ang bahagya. Gusto lang natin na makoat na ng mga seasoning itong meat. Pero ay hindi pa natin kasi napapalambot ito, kaya kailangan pa nating lutuin mabuti hanggang sa lumambot na yung pork. Kaya naman ang next step natin ay kukunin na natin yung tubig at ibubuhos na natin dito sa lutuan. Yung iba gusto ditong ilagay yung clear soft drinks o yung lemon lime soda. Nasa sa inyo yun pero hindi ko na ginamitan yan dahil meron naman tayong brown sugar para mamaya. Tatakpan ko lang muna itong lutuan natin para nang sa ganun mas mabilis lang na kumulo yung liquid. So yan, kumukulo na. Ibig sabihin, pwede na nating ilagay itong ating Knorr pork cube. Madalas ko itong gamitin kapag nagluluto ko ng mga ganitong klaseng dishes dahil nagbibigay ito ng buong lasa ng pork. Malalaman nyo naman yan kapag tinikman ninyo pagkatapos, talagang malinamnam yung nagiging resulta. So yun, hinalo ko lang muna ito sandali at tinutuloy ko yung pagluto. Hinihinaan ko lang muna yung apoy, tinakpan ko lang at itinuloy ko yung pagluto hanggang sa mag-evaporate na ng tuluyan yung liquid. Pero I suggest na i-check nyo pa rin Baka kasi natuyuan na pero hindi pa malambot. Kung yun nangyari, pwede kayong magdagdag pa ng tubig. At this point, malambot na tong liempo na niluluto ko. Pero feeling ko kulang lang ng konting tubig kaya magdadagdag ako. Saglit lang to dahil hindi naman kailangan ng pakuluan ng matagal. Dahil nga malambot na yung pork, diba? Nagdagdag lang ako ng tubig para may konting sauce tayo mamaya. So pagkalagay ng tubig, konting halo-halo lang. At ilalagay ko na dito yung brown sugar. Ito yung reason kanina kung bakit hindi tayo gumamit ng clear soft drinks o lemon lime soda. Dalawa yung purpose ng brown sugar. Nagbibigay ito ng konting tamis and at the same time ay nagpapadarken ito sa ating niluluto. Tapos magpipiga din ako dito ng lime. Pwede kayong gumamit dito ng lemon or ng calamansi. Next, nilalagay ko na yung natira pang mga sibuyas. Ito yung isang hiwa kung saan yung sibuyas ay kinat natin into rings. Parang bistek lang, di ba? Tapos nga nilalagay na natin lahat yan dyan. At hindi lang palamuti itong sibuyas kasi nga niluluto ko pa yan hanggang sa maging malambot na. Para yung lasa nito talagang kumapit dito sa pork pati dun sa sauce. Di ba? Mas nagiging malasa ngayon yung ating buong dish. Tapos may isang buong bawang pa yan. Nako, siguradong magiging masarap talaga to. So once okay na nga yung sibuyas, ibig sabihin, pwede na natin itong timplahan. Since marami na ngayong mga seasoning na nilagay ko kanina, hindi na ako maglalagay ng asin. Pero kung sa tingin ninyo na kailangan pang mag-asin after nyo yung tikman, feel free to add more. Ang nilalagay ko na lang dito is yung paminta na lang, so ground black pepper. At nasa sa inyo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Pagkalagay ng paminta, haluin lang natin para ma-distribute. At ito na nga yung pagkakataon para ilagay na natin yung boiled na quail eggs. Bukod dito sa quail eggs, pwede kayong gumamit ng regular na itlog ng manok lang. Pagkalagay niyan, konting halo-halo lang pero dahan-dahan na Ayaw naman natin na madurog yung itlog. Since luto na to, hindi na natin kailangan lutuin pa na matagal. So ini-incorporate lang natin yung itlog dyan. Tapos okay na to. I-turn off na natin yung heat at ililipat lang natin itong ating nilutong dish sa isang serving plate. At pagkatapos, i-serve na natin. Eto na, yung sinasabi kong masarap na luto sa liempo. Ano kayong magandang itawag sa dish na to? Alanganing adobo o alanganing bistek, di ba? O basta pangalanan nyo na lang, pakicomment na lang kung ano sa tingin ninyo. Ngayon naman, tikman na natin to. Guys, pasensya na Galit-galit muna. Alam niyo, sobrang sarap nung kinain ko Na-enjoy ko talaga. Sana subukan niyo tong ating recipe Mag-i-enjoy rin kayo. Tara, kain na tayo!